Nasunog ang isang palikuran sa isang paaralan sa Chile. Alamin na nangyari sa mga estudyanteng gumagamit na nasabing palikuran mula sa mga detalye ng balitang ibabahagi maya-maya. Magandang gabi. Ako po si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Lago Flores. Ito ang Mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong Huwebes ng gabi. Isang labor group nagpaalala sa karapatan ng mga empleyadong hindi pumasok sa trabaho sa oras ng kalamidad. Bagyong Christine, napanatili ang lakas sa gitna ng pananalasa nito sa Luzon. Panibagong low pressure area, posibleng maging bagyo. North Korea muling nagpalipad ng trash balloons. South Korean presidential compound nakatanggap nito. 5 patay habang 22 sugatan sa pag-atake sa Turkish Aerospace Industry Headquarters. At U.S. Secretary of State Antony Blinken nakipagpulong sa Saudi Prince para isulong ang ceasefire sa Middle East. Isang paalala po para sa mga employer, may right to refuse unsafe work o may karapatang tumanggi sa trabaho ang mga empleyado sa oras ng kalamidad. Sa gitna ng pananalasa ng severe tropical storm Christine sa Luzon ay pinaalalahanan isang labor group ang mga employer ukol sa nilalaman ng Occupational Safety and Healthy Law at Labor Advisory No. 17. Anila ang mga batas na ito ay nagtatakda na hindi dapat magkaroon ng sanctions sa mga empleyado na hindi pumasok sa trabaho dahil sa mga potensyal na panganib na dala ng mga kalamidad. Payo ng grupo sa mga kumpanya, mahalagaan nila na isipin ng mga employer ang kaligtasan at kapakanan ng kanilang mga manggagawa. Sinabi rin nila na ayon sa mga labor laws ay maaaring magbigay ng dagdag na incentives ang mga employer sa mga manggagawang piniling pumasok sa trabaho, kahit na nga sila ay susuong pa sa gitna ng kalamidad o iba pang posibleng mapanganib na senaryo sa daan. Napanatili ng Bagyong Christine ang lakas nito habang hinahagupit nito ang Northern Luzon ayon po yan sa monitoring ng Pag-asa. Ayon sa datos ng State Weather Bureau, namataan ang mata ng bagyo sa coastal waters ng Luna, La Union bandang alas 8 ng gabi. Gumagalaw ito sa direksyong pakanluran sa bilis na 10 km per hour na may lakas na 95 km per hour at bugsong 115 km per hour. Nakataas ang signal number 2 sa Cagayan, Babuyan Islands, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga, Abra, Ifugao, Mountain Province, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Aurora, Nueva Ecija, Tarlac, Zambales, Bataan, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, northern portion ng Cavite, northern portion ng Rizal at northern portion ng mainland Quezon Province. Signal number 1 naman sa Batanes, rest of Cavite, Batangas, Laguna, rest of Quezon Province, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, northern portion ng mainland Palawan, Calamian, Cuto, Kalayaan Islands, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Masbate, Ticao at Burias Islands. Samantala, isinailalim sa state of calamity ang 3 probinsya at 4 na bayan dahil sa bagyo. Kabilang sa mga nagdeklara ng state of calamity ang probinsya ng Cavite, Albay at Camarines Norte at mga bayan ng Tagkawayan sa Quezon, Magpet sa Cotabato, Bulan sa Sorsogon at Lagonoy sa Camarines Sur. Sa ulat naman ng Police Regional Office 5, umakyat na sa 20 ang nasawi, samantalang may 4 na naiulat na nawawala sa Bicol Region. Umakyat na sa 20 ang nasawi, samantalang may 4 na naiulat na nawawala sa Bicol Region. Samantala, minomonitor din ngayon ang Pag-asa ang isang low pressure area sa silangan ng Mindanao.
Batay sa huling datos ng Pag-asa, namataan ang LPA sa layong 2,295 kilometers sa silangan ng Hilagang Silangang Mindanao. Anila, posible itong maging isang tropical cyclone sa loob ng 24 oras at kapag pumasok na ito sa Philippine Area of Responsibility, tatawagin na itong Bagyong Leon. Dagdag ng Pag-asa ay asahan na ng publiko ang mga pag-ulan hindi lamang sa Northern Luzon kundi maging sa Central Luzon area. Tiniyak ng Department of Social Welfare and Development o DSWD na sapat ang supply ng relief goods, pati na ang budget para sa ipamamahaging ayuda sa mga biktima po yan ng Bagyong Christine na kasalukuyang nananalasa sa ating bansa. Sa isinagawang press briefing sa Malacanang, inihayag ni DSWD Secretary Rex Gatchalian na naihatid na ang mga family food packs sa mga regional, provincial at municipal hubs ng ahensya. Tinukoy ng kalihim na may natitira pang 1,982,000 family food packs ang DSWD na nakahanda sa mga warehouse nito sa buong bansa. Saad din ni Secretary Gatchalian, may sapat na pondo ang ahensya para magkaloob ng cash assistance para makarecover ang mga biktima ng sama ng panahon. Inihayag ng Department of Education o DepEd na humigit kumulang batay sa pinakahuling sitwasyon o situation report ng DepEd, ang rehiyon na may pinakamataas na bilang ng apektadong mga mag-aaral ay ang Calabarzon na may 3.18 million. Nasinunda naman ang Central Luzon with 2.48 million, Metro Manila na may 2.1 million, Central Visayas na may 1.82 million, Western Visayas na may 1.80 million at Bicol Region na may bilang na 1.5 million. Samantala, umabot naman ang 754,935 na teaching at non-teaching personnel ang apektado rin ng bagyo kung saan sila ay nagsususpinde na ng in-person classes sa lahat ng antas. Nakapagtala rin ang DepEd ng inisyal na danyos na 264 million pesos sa infrastruktura nito. Kabilang na rito ang 84 na damaged at 108 partially damaged na mga silid-aralan. Iniulat din ang kagawaran na kailangan ng 210 million pesos para sa reconstruction ng mga pinsalang gusali o napinsalang gusali at 54 million pesos naman para sa major repairs. Naghahangar ang Armed Forces of the Philippines o AFP na palakasin pa ang kanilang kooperasyon kasama ang Republic of Korean Navy o ROKN sa maritime security at lalo na sa logistics. Tinalakay ni ROKN Rear Admiral Sang Min An at AFP Vice Chief of Staff Lieutenant General Arthur Cordura ito sa Camp Aguinaldo, Quezon City nitong Miyerkules. Pinag-usapan ng dalawang opisyal ang pagpapalakas ng matatag na defense ties ng kanilang mga bansa, lalo na sa aspeto ng logistics at supply chain management. Bukod dito, binigyang diin ni Vice Chief Cordura ang kahalagahan ng bilateral cooperation ng dalawang bansa, lalo na sa pagpapanatili ng kapayapaan sa rehiyon. Nakauwi na po ng Pilipinas ang 10 Pilipinong tripulante na nakaligtas sa pag-atake ng mga Houthi sa Red Sea. Ayon sa Department of Migrant Workers o DMW, ang huling batch ng mga Pilipinong sakay ng MV Minoan Courage ay dumating sa NAIA Terminal 3 nitong Miyerkules. Nakatanggap sila ng financial assistance mula sa DMW at sa OWA. Sumailalim din sila sa isang psychiatric evaluation. Matatandaan na noong Oktubre 1, 2024 ay tinamaan ng MV Minoan Courage ng isang Houthi missile. Agad na nakipag-ugnayan ng gobyerno ng Pilipinas sa may-ari ng barko para sa repatriation ng mga Pilipinong tripulante. Susunod, barko ng China pinalayas ang Indonesia dahil sa pag-istorbo nito sa isang energy survey. World powers nagpulong sa Paris para sa ceasefire talks at pagbibigay ng tulong sa Lebanon. At 5 patay, mahigit 20 sugatan sa isang pag-atake sa Turkey. Mga detalye ng mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International.
This portion is brought to you by 318 Automart. Why choose Supreme Pure Organic Barley? It is 100% pure organic barley straight from Australia. Certified super brands. The first alkaline-based barley in the Philippines. High pH level, 7.9 alkaline level, 68 micronutrients, non-acidic. It helps boost immune system, improves digestion, high in antioxidants, regulates blood sugar level and cholesterol. Waglan Basta Barley. Dapat alkaline-based Supreme Pure Organic Barley. ASPN, Year 4 na! Patuloy nating samahan sina Ali Soto at Pat P. Gaza sa paghahatid ng mga balitang puno ng impormasyon. Ito daw si Alice Go ay talagang tanim ng China. Malaki na po ang ibinaba ng national rating ni Vice President Sara Duterte. Muli na namang gumamit ang China ng high-intensity laser laban po sa mga sasakyan ng Pilipinas. Lunes hanggang Biyernes, 8 a.m. to 10 a.m. Dito lang sa NET25. Let's net together sa NET25. Sa NET25. There is no stopping the growth of Levix International. Get ready for an exclusive look into the grand launch of this rising health and wellness company as we bring you the highlights from their highly anticipated event. Pangarap po namin, may bago po yung imahe ng MLM business sa Pilipinas. Kaya po, ginawa namin yung company is para makapagpabago po tayo ng buhay ng mga ordinaryong Pilipino. Ito po ay isang livelihood. Open for business with Cesar Vallejos, Sunday, 9 p.m. Sa NET25. Dahil walang hinto ang balita. Financial straits. Mata ng Agila Weekend tuwing Sabado, alas 4 ng hapon. Ito ang NET25. Matatag, matapag, matapak. Let's net together sa NET25. Sa NET25. Pinalis ng Indonesia ang isang Chinese Coast Guard vessel mula sa kanilang karagatan matapos itong manggulo sa isang energy survey sa South China Sea. Ang mga insidente ay naganap malapit sa Natuna Islands ng Indonesia na humigit kumulang 1,500 kilometro mula sa pinakamalapit na lupain ng China. Ngunit dahil sa 9-dash line claim, iginiit ng Chinese vessel na ang lugar ay bahagi ng jurisdiction ng Beijing. 2 beses nitong sinubukang guluhin ang data gathering ng state energy firm Pertamina at 2 beses din itong pinalis ng Indonesia. Muli nagpalipad ang North Korea ng trash balloon patungong South Korea ngayong Huwebes na may mga propaganda leaflets laban sa Pangulo at First Lady ng bansa. Nangyari ito matapos ang Начавшиеся год назад в Газе, боевые действия сейчас распространились и на Ливан. Оказались затронутыми и другие страны региона. Резко вырос градус конфронтации между Израилем и Ираном. Все это напоминает цепную реакцию и ставит весь Ближний Восток на грань полномасштабной войны. Стремительно деградирует и гуманитарная ситуация. Число беженцев и внутренне перемещенных лиц превысило уже 1,5 миллиона человек. Inaprubahan naman ng G7 ang halos $50 billion na pautang para sa Ukraine mula sa frozen Russian assets. Inaasahang maipamamahagi ito sa Ukraine bago matapos ang taon matapos mangako ang Estados Unidos na manggagaling muna sa kanila ang unang $20 billion ng naturang loan. Sa isang seremonya naman ay nilagdaan na ni Treasury Secretary Janet Yellen at Ukraine Finance Minister Sergei Marchenko ang kasunduang nagsisiguro na hindi manggagaling sa buwis na mga mamamayan ng US ang kokolektahing interes. Nagkasundo ang mga pinuno ng iba't ibang bansa ngayong taon na maghanda ng isang mammoth loan para sa Ukraine upang tulungan ito sa laban nito sa Russia. At ang magiging collateral naman sa nasabing pautang ay ang interes mula sa mga nasabat na Russian assets mula sa Central Bank. Ang natitirang $30 billion naman ay paghahatian ng European Union, United Kingdom, Canada at Japan.
the defence sector. Today I'm able to announce £2.3 billion of support to Ukraine in the form of a loan that will be paid back by the extraordinary profits being made on frozen Russian assets. So this will ensure that Russian assets frozen in Europe, that the extraordinary profits on that will be used to help fund the war effort in Ukraine. Sa pagpupulong ng international community sa Paris ay umapela ang caretaker Prime Minister ng Lebanon para sa suporta para sa isang ceasefire sa kanilang rehiyon. Ang okasyon na dinaluhan ng nasa 70 mga opisyales ng delegasyon ng iba't ibang bansa at 15 mga international organizations ay naglalayong makalikom ng nasa 500 million na pondo upang mabigyan ng humanitarian aid ang mga apektadong tao sa Middle East, pati na rin ang pagsusulong ng isang ceasefire para na rin sa Middle East. Sa kabila nito ay may mga ibang delegasyon na naniniwalang hindi magiging makabuluhan ang naturang usapan dahil mababang delegasyon lamang ang pinadala ng Estados Unidos, isang senyales na nakatuon ang Estados Unidos sa sarili nilang kampanya para sa Middle East. Sa pagbubukas ng naturang conference, nangako ang France na magbibigay ito ng nagkakahalagang 100 million euros na tulong, habang ang Germany naman ay handang magbigay ng 96 million. Dans l'immédiat, c'est une aide massive qu'il faut apporter à la population libanaise, qu'il s'agisse des centaines de milliers de personnes déplacées par la guerre ou des communautés qui les accueillent. Les Nations Unies ont lancé un appel à hauteur de 426 millions d'euros. La France apportera 100 millions d'euros à l'occasion de cette conférence. Ce qu'il faut, c'est tout simplement abriter les familles, nourrir les enfants, soigner les blessés, continuer d'assurer la scolarité des élèves. Il faut trouver des solutions d'autant plus vite qu'il faut à tout prix éviter que le déplacement des gens du sud vers Beyrouth et d'autres régions du Liban ne crée de nouvelles divisions parmi les Libanais. Face à l'urgence, Ayon kay Lebanese Prime Minister Najib Mikati ay kakailanganin nilang tulong ng international community upang tulungang makabangon ang kanilang militar, pati na rin ang pagpapatayo ng mga nasirang infrastruktura ng kanilang bansa. Dagdag pa niya, hindi na maibabalik pa sa dati ang sitwasyon sa Lebanon hanggat sa hindi maipatupad ang mga panukalang itinalaga ng UN Security Council. The devastating impact of this war on our nation cannot be overstated, and it has left a trail of destruction and misery in its wake. The Israelis' aggression has not only caused immense human suffering and loss of life, but also inflicted severe damage to the country's infrastructure, economy, and social fabric. The displacement of such a large number of our citizens has created a humanitarian crisis of unprecedented proportions. The sequence of the stability equation is, first, an immediate ceasefire. Second, full implementation of UN Security Council Resolution 1701. Third, deployment of 8,000 Lebanese Army Forces soldiers south of the Litani. Fourth, resume the diplomatic efforts to address disputes along the Blue Line in order to reach a deal that can secure long and sustainable stability in South Lebanon. Patay ang 5 katao habang 22 naman ang sugatan sa pag-atake ng 3 militanteng individual sa Turkish aerospace industry sa TUSA's headquarters. Ayon po yan sa ulat ng Turkish Interior Ministry. Sinabi ni Interior Minister Ali Yerlikaya, 2 sa mga militanteng umatake ay napatay sa naging girian sa lugar. Isinisi naman ni Yerlikaya ang pag-atake sa Kurdistan Workers' Party o PKK. Ayon sa mga nakasaksi, nakarinig sila ng pagsabog at pagputok sa parking lot ng lugar. Kapwa naman kinundina ni na Turkish President Recep Tayyip Erdogan at Russian President Vladimir Putin na parehong dumadalo ng BRICS Summit sa Kazan, Russia ang naging pag-atake. Mariin din kinundina ng NATO, Estados Unidos at ang European Union ito. Ang TUSAS ay ang pinakamalaking aerospace manufacturer ng Turkiye kung saan gumagawa ito ng mga training craft, combat at civilian helicopters. Sa kaugnay na balita, inatake ng Turkish Air Force ang ilang mga Kurdish targets sa Iraq at Syria bilang ganti sa terror attack sa isang state-run defense company malapit sa kabisera ng bansa.
Isinagawa ang airstrike ilang oras matapos ang pagsabog at pamamaril ng mga hinihinalang Kurdish fighters sa Aerospace at Defense Company na TUSAS. Iniulat ng mga otoridad na 32 target ang tinamaan sa nasabing opensiba nitong Miyerkules, ngunit walang ibinigay na detalye hinggil sa eksaktong lokasyon ng mga target. Gayunpaman, iginiit ng Ministry of National Defense ng Turkiye na ginawa nila ang lahat ng kinakailangang hakbang upang maiwasan ang pagkadamay ng mga sibilyan sa kanilang pag-atake. Isang eroplanong bumagsak kahapon na pinabagsak sa Sudanese state ng Darfur ang pinaniniwala ang ginamit umano para sa isang Russian resupply mission sa Al-Fashir. Ayon sa militanteng grupo ng Rapid Support Forces ay base sa kanilang nakalap na mga dokumento at eyewitness accounts, mga Russian ang crew na nagpipiloto ng nasabing eroplano. Ang insidenteng ito ay nakatawag pansin sa matagal ng sagupaan ng Sudanese Army at militanteng grupong tinatawag nilang Rapid Support Forces. Ayon naman sa flight tracking data at tracking manifest ng mga ahensya, walang datos ang eroplano na dati na siyang nakaruta sa Sudan. Ayon naman sa nilabas na video ng RSF, sinabi nilang napabagsak daw nila ito sa Al-Malhal, Hilaga ng Al-Fashir. Kaagad namang kinumpirma ng mga otoridad na may 2 Russians at 3 Sudanese na nakasakay sa Il-Shusin transport plane ang ginamit para magpadala ng armas at iba pang rasyon papasok ng Al-Fashir na ginagamit ng Sudanese Army na kuta ng kanilang operasyon kontra mga rebelde. Noong Miyerkules po, nag-aagawan sa kapirasong tinapay ang mga desperadong Palestinos sa Khan Yunis. Marami sa kanila ang nag-aantay ng ilang oras at minsan ay umuuwi ng walang bitbit. Narito po ang detalye mula sa report ni Cherry Recolizado. Dahil sa laban ng Israel at Hamas, dumausdos na ng tuluyan ang ekonomiya sa Gaza. Dahil dito, nalugmok sa kahirapan ang mga Palestino. Ayon sa United Nations, ang kalidad ng kalusugan at edukasyon sa Gaza ngayon ay umatras na ng 70 taon. Halos buong populasyon ng teritoryo ay nagugutom. Karamihan ay nauuwi sa malubhang pagkakasakit, kadalasan pa ay sa pagkamatay. Para kay Abu Muhammad Abusel, walang mabili sa mga tindahan at kung mayroon man, wala naman silang sapat na pambili. Kung kaya't narito sila ngayon at umaasang may tinapay na tatanggapin. ما بنش حاجة بالسوق السد ولا حاجة ولا إشي بقلب السوق موجود لا سيرج ولا سكر ولا شاي ولا سمنة ولا فراخ ولا لحمة ولا سمك والخضار البندورة 50 شيكل الكيلو من وين نجيب يا عمي معناشي أنا واقف هنا عشان ربطة خبز باجي من الصبحيات لا لقيت لا العصر لما أبصر آخذ ربطة الخبز ولا ما كنت هاي. Para naman kay Yasmin Al-Aran na nakapila rin para sa tinapay na ipapakain niya sa kanyang mga anak. Pagod na sila sa sitwasyon. Pagod na pagod. نص النهار بسيب اطفالي نص من الساعه 8 للساعه 3 بجيب ربطه بسيب اطفالي وانا ناس حاد وضع تعبان شو بدك تحكي وضع حرب تعبانين هناك ناس حد مدرسه يعني تعبانين جدا. Ayon sa isang global monitor na natili ang banta ng famine para sa kabuuan ng Gaza. Nagdaranas anya ang teritoryo ng emergency levels ng pagkagutom. Ito ay sa gitna ng operasyong militar ng Israel at hadlang sa humanitarian access. Nanawagan si Abuzel sa buong mundo na tulungan ang mga partido na magkaroon ng ceasefire at solusyon upang matapos na ang kanilang paghihirap. إحنا شعب انظلمنا، إحنا شعب مظلوم، إحنا شعب منطالب بإقامة دولة إلنا ونعيش بكرامة زينا زي العالم. إحنا منطالب العالم كله يقف معنا بوقف إطلاق النار وحل قضيتنا الفلسطينية. إحنا بدنا نعيش زي العالم ما هو عايش، نعيش بكرامة. إحنا بدنا وطن، إحنا دعاة سلام مش دعاة حرب. Cherry Recolizado para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nakapulong ni U.S. Secretary of State Antony Blinken sa Saudi Crown Prince Mohammed bin Salman.
Nasa Riyadh, Saudi Arabia si Blinken para sa panibagong pagsulong nito ng tigil putukan sa pagitan ng Israel at Hamas. Kasama rin na natalakay ng dalawang diplomasyang maaaring patupad sa pagitan ng Israel at Hezbollah sa Lebanon. Matapos ang Saudi Arabia ay susunod na magtutungo si Blinken sa Qatar at sa United Kingdom para naman makipagkita sa iba pang mga pinuno ng bansa upang pag-usapan ang iba pang mga pandaigdigang suliranin. Mas pinaigting ng US ang pagsusulong ng ceasefire, ganun din ang pagpapalaya sa mga bihag ng dalawang panig matapos ang pagpatay kay Hamas leader Yahya Sinwar dahil sa kanilang paniniwala na si Sinwar at ang Hamas ang nagsisilbing pangunahing balakid ng hindi pagkakaunawaan ng dalawang magkabilang kampo. Noong Martes, daan-daang migrante ang lumisan bilang isang caravan patungo sa border ng Estados Unidos at Mexico. Nagsimula ang paglalakbay ng caravan sa Katimugang Mexico. Narito po ang balita ni Leslie Gumarang. Maaga nagsimula maglakbay ang migrant caravan mula sa bayan ng Wixla. Dadana sila sa Villa Comaltitlan at maglalakad ng higit sa 25 kilometro. Marami sa mga migrante ang nagpasyang organisahin ang pahilagang caravan matapos gumugol na ilang buwan sa Tapachula sa paghihintay ng permits mula sa mga otoridad ng Mexico. Anila, nauubos na ang kanilang salapi at nawawala na ang mga pagkakakitaan doon. Kabado rin ang mga migrante na maaantala ang USCB P1 application na kanilang ginamit para sa migration appointments dahil sa eleksyon. 3 meses esperando en Tapachula y hay gente que tiene 8 meses. Pero ¿por qué esta caravana masiva? Porque justamente la aplicación se cierra en estos días debido a que ya se vienen las elecciones. Entonces nos quedamos en Tapachula hasta el próximo año que se habilite y a ver si nos gana Trump, porque usted sabe que él es antimigrante. No tenemos más opción que votarnos y tratar de llegar por frontera. Hay mucha gente que está llegando y también por CBT1, eso ya, ahí no creo que salga eso. Entonces uno quiere tal vez Ciudad de México y no frontera, un avance más de trabajo, economía, que vamos a trabajar. Lo otro aquí viene bastante gente luchadora que aquí viene a trabajar, no viene a hacer otras cosas. Ahorita que vayamos, ustedes pueden ver en el camino que no vamos a ir tocando nada, vamos a ir tranquilos, solo queremos espacio, que lo abren camino más que todo. Balak nilang makarating sa border sa lalong madaling panahon upang makapasok sa Estados Unidos. Libo-libong mga migrante ang nahuling tumatawid ng ilegal sa panahon ng pagkapangulo ni Joe Biden. Subalit bumagsak ang bilang na ito nang magpatupad si Biden ng bagong border restrictions. Ang isyu ng imigrasyon ay isa sa mga pangunahing isyu ng eleksyon sa Nobyembre, kung saan mahigpit na naglalaban sina Democratic Vice President Kamala Harris at Republican na si Donald Trump. Leslie Gumarang para sa mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point. Noong Martes, kinwestiyon ni Republican presidential candidate Donald Trump kung ang kanyang kalabang si Vice President Kamala Harris ay umiinom ng alkohol o nagdodroga. Ito ay sa isang rally sa Greensboro, North Carolina. Alamin natin ang mga detalye mula kay Rosel Feria. Ang komento ni dating Pangulong Donald Trump kung ang kalaban nitong si Vice President Kamala Harris ay umiinom o nagdodroga ay referensya sa isang panayam ni Harris sa 60 Minutes ng CBS noong 7 ng Oktubre. Inilarawan ito ni Trump na stupid at pagkatapos ay kinwestiyon na kung may isyong substance abuse si Harris. Panoorin natin. 60 Minutes she interviews, she was so bad. She gave an answer. This never happened to me. Why does it happen? She gave an answer that was so bad that they changed it. They took it out, threw it out. They didn't like edit a little bit, take a word out. No. They took the entire, it was a long, stupid, she didn't know where the hell she was going. Does she drink? Is she on drugs? I don't know. I have no idea. Samantala, batay sa isang Reuters Ipsos poll, may marginal 46 to 43% lead si Harris kay Trump. Ang lamang ni Harris na ito sa 6-day poll ay naiba ng bahagya sa kanyang 45 to 42% advantage kay Trump sa isa pang Reuters Ipsos poll na ginawa isang linggo na mas maaga. Natapos ang poll na yon noong Lunes. Mas pinapakita nito na ang labanan sa pagkapangulo ay sadyang mahigpit. Lalo pat 2 linggo na lamang ang nalalabi bago ang eleksyon sa 5 ng Nobyembre. Rosel Feria, Washington DC para sa Mata ng Agila International,
Trusted, connected, on point. Dinipensahan ng grupong African-American men ang desisyon nilang iboto sa Republican presidential candidate Donald Trump sa Atlanta, Georgia. Inalmahan nila ang komento ni dating Democratic President Barack Obama na nagsasabing naghahanap ng rason ng African-American men voters na huwag iboto si Kamala Harris sa darating na eleksyon. Narito pang report ni Jeff Sanidad. Nangampanya si dating Pangulong Barack Obama para kay Kamala Harris sa Pittsburgh, Pennsylvania noong isang linggo. Doon sinabi nitong maaaring hindi gusto ng black men voters ang ideya ng isang babaeng presidente kung kaya't humahanap ang mga ito ng alternatibo at kung ano-ano ang mga dahilan. Dahil dito, sumama ang loob ng ilan sa mga komunidad ng African Americans. Para kay Jonas Williams, naasiwa siya sa sinabi ni Obama. Ani Williams, nasaktan siya sa paratang ng dating presidente. I kind of respected Obama in a sense because I voted for him twice. But then for him to come out and say that, it was very disturbing. I did it because it felt good. It felt right because he was, an African American. And for me listening to his stories about how he came up and how he was in Chicago and how he was helping the community, I really, really fell for it to come to find out that a lot of the things that he was saying was lies. And that really disappointed me because I really, I invested. I mean, the same thing I'm doing out here, I was doing with Obama. I was beating the streets trying to get people to listen, talking to people, and he really hurt my feelings. He really did. Samantala, sinabi naman ni Michelle Lindell na isa ring black voter na bumuboto sila hindi batay sa kasarian kundi sa kung anong mga tuntunin ang nakalatag. Anya, mas nakalinya ang mga tuntunin ni Trump para sa African American community. So here's my take on what Obama said. I actually agree with what Obama said, but I don't believe or agree on the premise in which he said it. So the fact that he's saying that you should vote for Kamala because she's most familiar with the culture or the upbringing or the struggles that black people have had to face. So you should vote for someone who understands those pressing issues. Obviously, Obama is biased, thinking that she's going to be able to vote or she's going to be able to push policies automatically that's going to support black people. I think that where Obama failed to understand is that most black men are not voting for Kamala because of her race. They're voting based on policies, and they believe that the policies of Trump resonate more with black people. Maigpit ang laban nina Harris at Trump sa pagkapangulo. Sinasabing magiging makitid ang lamang ng mananalo. Ayon sa polls, mas kaunting black men ang sumusuporta kay Harris kaysa sa mga sumusuporta kay Biden noong 2020. Kung kaya't nagtutulungan ang mga kaalyado ni Harris na ligawang muli ang mga ito sa Michigan at sa iba pang battleground states. Jeff Sanidad para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Susunod, 34 na estudyante at isang guro sugatan dahil sa pagsabog ng isang Molotov cocktail sa Chile. Robot na tumutugtog ng cello makikita sa isang Swedish orchestra. At Chris Hemsworth nakatakda maging susunod na Prince Charming. Iba pang detalye ng mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. This portion is brought to you by Robic Builders. Alam namin ang iyong pagsisikap. Dama namin ang iyong mga sakripisyo. Kita namin ang pagharap mo sa bawat pagsubok.
Kaya sa kabila ng mga hamon ng buhay, nandito kami para umalalay. Kasi katulad mo, gusto rin namin ang magandang bukas para sa kanya. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon at makabagong pasilidad sa abot kayang halaga. Kaya huwag ka nang mangamba, sasamahan ka namin tuparin ang mga pangarap niya. Maaasahan mong sulit dito ang mga pinagsikapan mo. Sa aming mga makabagong pasilidad at sistema ng edukasyon. Mailalabas natin ang aking talino at mga kakayahan niya. Kahit sa munting halaga, makakasiguro ka na makakasabay siya sa mabilis na pag-ikot ng mundo. Sa New Era, karamay mo kami sa bawat hamon. Kaagapay mo kami sa bawat hakbang. Kasama mo kami sa bawat ngiti at tagumpay. Sugatan ng 34 na estudyante at isang guro sa pagsabog ng Molotov cocktail sa Arana National Boarding School sa Chile. Ayon kay Lieutenant Colonel Fernando Albornoz, isang grupo ng mga estudyante ang gumawa ng Molotovs sa bathroom ng paaralan. Gagamitin sana ito sa isang protesta nang bigla itong sumabog. Tinukoy naman ni Fire Department Captain Jose Manuel Estefane, 11 sa mga sugatan ay isinugod sa ospital dahil sa tinamong sunog sa katawan na nakaapekto sa kanilang respiratory system. Ayon sa lokal na ulat, plano umano ng mga grupo ng kabataang manggulo sa isang farewell party na mga magtatapos sa senior students sa nasabing paaralan. Sa pool sa isang police video, ang ilang sandali ng pagkahulog ng isang kotse sa isang sinkhole sa isang highway sa Argentina. Ayon sa lokal na ulat, nasa higit 1 metro ang lapad ng butas na mataan ito sa siyudad ng Cordoba. Bumuka ang sinkhole sa gitna ng bagyo sa bansa. Nagtamo naman ang minor injury sa katawan ng 47 taong gulang na lalaking driver. Nagsimula na po ang jury selection para sa paglilitis kay dating U.S. Marine Sergeant Daniel Penny. Si Penny ay kinasuhan ng manslaughter dahil sa umano'y pagpaslang nito kay Jordan Neely na isang homeless man sa isang subway sa New York City. Nagbabalik po si Rosel Feria para sa balita. Pinipili na ang mga hurado sa pagdinig ng kaso laban kay Daniel Penny. Na-capture sa mga video ng bystanders kung paanong sinakal ni Penny ang homeless man na si Jordan Neely. Sinakal ni Penny si Neely mula sa likod sa loob ng ilang minuto noong 1 ng Mayo 2023 habang nakasakay sila sa subway train sa Manhattan. Ang insidente ay kumalap ng malawak na atensyon. Ang ilan ay sinasabing biktima si Neely. Si Neely ay Black American. Ang ilan naman ay tinuturing na bayani si Penny na isang white American at dating U.S. Marine Sergeant. Nag-plead ng not guilty si Penny sa kasong manslaughter at criminally negligent homicide sa korte ng Manhattan Criminal. Nagpiyansa ito ng $100,000 at pansamantalang nakalaya. Ang pinakaseryosong kaso ay felony na maaaring ikabilanggo ng 15 taon. Si Neely ay dating impersonator ni Michael Jackson na nagdanas ng mental illness. Ayon sa mga pasahero ng tren, ilang minuto bago namatay si Neely, sumisigaw ito na nagugutom siya at handang bumalik na lang sa kulungan o mamatay. Samantala, sinabi naman ni Penny na ipinagtanggol niya ang kanyang sarili at ang ibang mga pasahero laban kay Neely. Subalit ayon sa mga saksi, hindi minantaan ni Neely si Penny. Binuhay ng insidente ang debate ukol sa puwang sa sistema ng lungsod para sa mga walang tahanan at may sakit sa pag-iisip sa New York. Rosel Feria para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point.
Binatikos online ang isang Chinese na turista. Ito po ay matapos niyang gumamit ng tirador sa loob ng Kaohsiung Open Zoo. Makikita sa viral video ang iba't ibang komento ng mga netizens na mula sa Thailand kung saan ang ilan sa mga ito ay nagagalit na. Umabot naman sa ilang milyong views ang video na may kasamang caption na "This is not good at all." Kinwestiyon din ng mga ito kung bakit walang tauhan ng zoo ang nagbabantay sa mga oras na gumamit ng tirador ang turista. Kasunod nito ay sinabi ng direktor ng zoo na si Narongwit Chotchoy na mga unggoy ang pinapatamaan ng turista. Samantala, kasalukuyan nang iniimbestigahan ng mga otoridad ang insidente maging ang tour company na pinanggalingan ng Chinese tourist. Inaresto noong Martes ang dating CEO ng Abercrombie & Fitch kaugnay na investigasyon sa mga akusasyong nagpatakbo ito ng sex trafficking operation. Alamin natin ang report mula kay Arnie Aquino. Arestado si Michael Jeffries noong Martes sa Florida bilang bahagi ng investigasyon ng federal prosecutors sa New York. Si Jeffries na dating CEO ng Abercrombie & Fitch ay inaakusahang leader ng isang sex trafficking operation. Tumangging magkomento ang Abercrombie & Fitch. Hindi rin makuhanan agad ng reaksyon si Jeffries. Noong nakaraang taon, idinemanda ng isang grupo ng once aspiring Abercrombie & Fitch male models ang retailer at dating CEO. Ito ay kaugnay ng bintang na kumita ang kumpanya mula sa sex trafficking operation na pinangunahan ni Jeffries. Ayon sa proposed class action na isinampa ng dating model na si David Badbury sa Manhattan Federal Court, pinilit ni Jeffries ang mga model na magdroga at sumali sa sexual acts kasama siya at iba pa. Ito anya ay para makasali sila sa mga catalog ng Abercrombie. Ayon sa reklamo, alam ng mga opisyal ng kumpanya ang gawaing ito at nagbayad anya ang Abercrombie ng areglo sa mga taong umaakusa kay Jeffrey ng pang-aabusong sexual o harassment. Si Jeffries na CEO ng Abercrombie mula 1992 hanggang 2014 ay sinasabing dahilan ng tagumpay ng teen apparel maker na kilala sa umaalingaso sa pabagong mga tindahan nito, gayon din sa mga models nito. Nagbitiw si Jeffries sa pwesto dahil sa kritisismo na hindi na nito masabayan ang panlasa ng mga batang namimili. Arnie Aquino para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Nagbigay ngayon ang co-founder ng Microsoft na si Bill Gates ng $50 milyong bilang pagsuporta sa kampanya ni Kamala Harris. Lumalabas na ibinigay ni Gates ang donasyon ng pribado sa isang non-profit Democratic Committee. Ayon sa isang pahayag ni Gates, suportado niya ang mga kandidatong may malinaw na plataporma bilang isang pinuno. Dagdag pa niya, sa tagal ng panahon ay iba't ibang mga pinuno na ang kanyang nakasama sa usapin ng politika. Anya, mahalaga na may plano ang kandidato para sa kalusugan, kahirapan at maging sa lumalalang issue ng climate change. Naniniwala rin siya na ang nakatakdang eleksyon sa US ay makapagbibigay ng malaking pagbabago sa bansa. Samantala, aabot sa $105 bilyong ang kabuoang net worth ni Bill Gates, kung saan siya ang nasa ika-6 na pinakamayamang tao sa buong mundo. Nagtanghal sa isang konsyerto ang pinaniniwalaang unang cello-playing robot kasama ang isang symphony orchestra sa Malmö, Sweden. Ayon kay researcher Frederick Grand, dinisenyo ang robot cello gamit ang 3D printed industrial robotic arms. Nakaprograma rin ang robot para tugtugin ang musical score ni Swedish composer Jacob Mullrad. Si Mullrad ay kilala sa kanyang blending classical music with modern influences na komposisyon. Nilinaw naman ni Mullrad na ang cello robot ay isang hardware at hindi ito pinapatakbo ng artificial intelligence or AI. I don't think it's about being better or worse. I think it's a way to kind of explore the creative process, and since the robotic cello has another anatomic structure than the humans have, so then suddenly there are other ways to play the cello
through this robotic, which for me as a composer, it's kind of liberating to go beyond the human anatomy when you think about what to write for a cello. Sa ibang balita, lalong tumindi ang girihan na SpaceX CEO Elon Musk at Mukesh Ambani, ang big boss ng Reliance Jio sa India. Ito'y matapos i-anunsyo ng gobyerno ng India na sa halip na gawing auction ay maglalaan ito ng spectrum para sa satellite broadband services sa India. Una nang ibinalita na nais ng world #1 billionaire na si Musk na ilunsad ang Starlink sa India para magkaroon ng internet services ang mga taong nakatira sa malalayo at liblib na lugar doon. Kaya tutol ito sa pag-auction ng satellite broadband spectrum sa India dahil dagdag gastos lamang daw ito. Sa ilang sulat ng Starlink sa gobyerno ng India, hinimok nito na mag-assign na lamang ang State Telecom Regulator ng mga lisensya para sa satellite broadband spectrum. Anila, ang hakbang na ito ay naaayon sa global trend. Ngunit ayon sa kampo ni Ambani, kinakailangan ng isang auction upang matiyak na magkakaroon ng fair competition. Hindi pa naglabas ng komento ang Reliance Jio o ni Ambani ukol sa allotment scheme ng State Telecom Regulator ng India. Ngunit marami analysts ang nagsasabi na kung makakapasok ang Starlink ni Musk sa India ay makaaakit ito ng mas maraming foreign investments sa bansa na isa sa mga layunin ni Prime Minister Narendra Modi. Batay sa pagtatansya ng credit rating agency na ICRA, posibleng umabot ng 2 milyon ng satellite internet subscribers sa India sa susunod na taon. Isang dahilan kaya nakipag-partner umano ang bilyonaryong si Ambani sa satellite operator na SES Astra. Magkaiba ang operations ng Starlink ni Musk at Reliance Jio ni Ambani. Ang Starlink ay gumagamit ng low Earth orbit satellite, samantalang ang SES naman ay gumagamit ng medium Earth orbit satellite. Dahil nasa mas mataas na altitude ng SES satellites ay mas cost-effective ang sistema nito at mas mabilis na nakatatanggap ng signals ang kanilang mga satellites, kaya mas mabilis ang data processing para sa mga internet users nito. Naibenta po ngayon sa halagang $4.39 million ang bola na ginamit ng Los Angeles Dodgers superstar na si Shohei Ohtani. Kinikilala ang halaga ng bola ni Ohtani sa kanyang ika-50 home run sa Major League Baseball season. Dagdag pa rito ang 50 steals niya sa bases sa isang single season laban sa Miami Marlins noong September 19. Ayon sa Golden Auctions ay hindi nagpakilala at naglabas ng personal na impormasyon ang taong nakabili ng 50-50 baseball. Bago ang auction, nagkaroon ng pagtatalo si Max Matus at Chris Belansky sa kung sino nga ba ang dapat na magmay-ari sa bola, kung saan ay napagdesisyonan ang dalawa na ibenta ito. Samantala, pumirma naman si Ohtani ng 10 taon na kontrata sa Dodgers noong taong 2023 na may kabayarang $700 milyong. Balik ang all-star form ni Ja Morant sa una niyang laro matapos ang mahaba-habang pahinga dahil sa injury. Nagtala ng 22 points, 5 rebounds at 10 assists si Morant para akayin ang Memphis Grizzlies na malapit o dikit na 126-124 win laban sa Utah Jazz sa season opener ng dalawang teams. Top scorer ng Grizzlies ang 27 ni Santi Aldama na sininggundahan ng 24 points ni Desmond Bane. Nagbaon ng 17 3-pointers ang Memphis, pinagsamang 12 mula kina Aldama, Bane at Jay Huff. Nakasyam na laro lang noong nakaraang season si Morant matapos bunuin ang 25-game league suspension ay inabot naman ang season-ending shoulder injury. Kinapos ang 35 points, 9 rebounds si Lauri Markkanen at 17.7 assists off the bench ni Jordan Clarkson para sa Utah. May 16 points at 14 boards si Walker Kessler. Inaabangan na po ang plano na bumida sa Disney film bilang Prince Charming ang aktor na si Chris Hemsworth.
Ayon sa direktor na si Paul King ay nasa proseso na sila ng pagbuo sa detalye ng palabas na Prince Charming, kung saan mapapanood ang iconic Thor actor na si Hemsworth. Dagdag pa niya, hindi pa nila napag-uusapan kung ang pelikula ay magiging live action ba o animated. Matatandaan namang si Hemsworth ang nagbigay boses kay Optimus Prime ng animated sci-fi film na Transformers 1. Lumabas din ang aktor bilang Warlord Dementis sa pelikulang Furiosa, a Mad Max saga na inilabas nitong May 23 lamang. Samantala, nakatakda ring bumida si Hemsworth sa inaabangang thriller film na Crime 101 kung saan ay makakasama niya si Halle Berry, Barry Keoghan at Paul Mark Ruffalo. Sa mga fans, the wait is over dahil maglalabas na ng ikalawang season ng palabas na Beef kung saan bibida sina Oscar Isaac at Carey Mulligan. Makakasama rin sa kaabang-abang na Season 2 ang mga artists na sina Charles Melton at Kaylee Spaney. Bukod rito ay aabot naman ang bagong season sa 8 episodes na may 30 minuto kada episode. Matatandaan ang unang season ng Beef ay pinagbidahan ni Ali Wong at Steven Yeun kung saan ang dalawa ay nadawit sa isang insidente ng road rage. Humakot ang naturang palabas ng 8 Emmy Awards noong 2023 sa kategorya ng Best Limited o Anthology Series. Matagumpay din nilang naiuwi ang 4 na Critics' Choice Awards, 3 Golden Globe Awards, 2 Gotham Awards at 2 SAG Awards. Susunod, King Charles magiging High Chief nga ba ng Samoa? Ireland naglunsad ng college degree para maging influencer. At abangan ang iba pang mga istorya pagdating ni Alma Angeles at ng Mata ng Agila World News. Mga detalye ng mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. This portion is brought to you by North Luzon Express Terminal. This Sunday on Cine Throwback. I'm on my way home now. Love you too. Bye. Oh no! 911, where's your emergency? I'm in the trunk. I get kidnapped. There's no location. It's a disposable, no chip. Please help me. I don't know what to do. Okay, listen. For us to help you, I need you to help me. We're gonna fight. Kick the taillights out. I did it. Good work. Now I want to see if any other car is gonna be able to notice you. Now find a release lever. Please, I've been kidnapped. Open the door now! Do not hurt that little girl. You don't have to do this. It's already done. We are gonna find you. This Sunday, 12 noon, here on NET25. Let's net together. It's a NET25. Bumisita ngayon si King Charles at Queen Camilla patungo sa Samoa kung saan posibleng maging High Chief ang hari. Dadaluhan ni King Charles sa Samoa ang Summit of Commonwealth Nations na tatakbo sa loob ng 6 na day tour nito sa Australia. Ayon sa Samoan Chief na si Philanthropy Victor Tamapua, pinaplano niyang igawad ang titulo ng Tui Taumisina kay King Charles bilang bahagi ng tradisyonal na pagtanggap. Masayang sinalubong ni Prime Minister Fiame Naomi Matafa ang royal couple sa runway habang pinatutugtog ang national anthem ng Great Britain.
Nakapaloob sa naging usapan ng dalawang pinuno ang kakulangan ng Armed Forces ng Samoa. Dagdag pa sa kanilang tinalakay ay ang deklarasyon sa pagprotekta sa karagatan at ang usapin ng climate change. Samantala, matatandaan nitong nakaraan lamang ay inakusahan ng isang Australian Indigenous Senator ng genocide ang hari. Inilunsad sa Ireland ngayon na magkaroon ng influencer degree para sa mga kabataan na mas pinipili na maging trabaho ang paggamit ng social media. Itinuturo sa kursong ito na magkaroon ng online presence at trendy content para sa mga social media platforms katulad na lang ng Instagram, TikTok at YouTube. Nagsimula naman ang ideya ng kurso mula sa summer crash course na Digital Hustle na may 350 mga aplikante. Bukod rito ay tumagal naman ang pagbuo sa kurso ng 2 taon bago ito makakuha ng accreditation at unang 15 mga estudyante. Nakapaloob din sa pag-aaral nila ang paggamit ng digital module na naglalaman ng creative video, storytelling, psychology at entrepreneurship. Kasama pa rito ang celebrity studies, data analytics, podcasting, maging ang practical elements sa paggamit ng camera at microphone. At syempre dito po sa Pilipinas naman, balik tayo sa Pilipinas, mag-iingat po ang ating mga kababayan, lalo na po yung sinasalanta ngayon na napakalakas na hangin at malakas din na pag-ulan. Ayan, so mag-iingat po tayong lahat. At syempre, kung maaari po, ay wag na po kayong lumabas ng bahay. Kung hindi rin lamang napakahalaga na kayo lumabas at may bibilin kayo, pagpaliban na po muna ninyo hanggang humupa itong malakas na ulan. Ayun. At katulad po ng pinaalala natin kagabi sa mga lugar na binabaha, tandaan po na ipatayin niyo po ang inyong main electrical switch at tanggalin muna lahat na nakasaksak. At sana po, bago kayo mawalan ng kuryente, kung mawawala man kayo ng kuryente, i-charge ang inyong mga telepono upang palagi po kayong makatutok sa amin dito sa NET25 at sa aming mga social media channels para sa pinakamaiinit na updates hinggil po sa Bagyong Christine. Mag-iingat po tayong lahat. At tandaan na narito kami para maghatid ng balita saan mang dako ng mundo. Muli ako po, si Ricky Mathay. Ako si Nina Richie Lagaw Flores, ito ang Mata ng Agila International. Para naman sa mga balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman tayo kay Alma Angeles para sa Mata ng Agila World News. Take it away, Alma. Thank you, Nina and Ricky. Good evening, everyone. I'm Alma Angeles, and you're watching NET25 World News. On tonight's headlines. And breaking tonight, a former Trump insider sounds the alarm. His ex-chief of staff warning of dictatorial rule if Trump retakes the White House. So the bottom line is this. We know what Donald Trump wants. He wants unchecked power. In a major international development, U.S. intelligence reveals North Korea has deployed 3,000 troops to Russia, potentially marking a dramatic escalation in the Ukraine conflict. We assess that between early to mid-October, North Korea moved at least 3,000 soldiers into eastern Russia. We assess that these soldiers traveled by ship from the Wonsan area in North Korea to Vladivostok, Russia. These soldiers then traveled onward to multiple Russian military training sites in eastern Russia, where they are currently undergoing training. And in Europe, South Korea and Poland are rushing to seal a major military deal, expanding their $22 billion defense partnership, a direct response to rising tensions with Russia. Meanwhile, a deadly storm batters the Philippines. Tropical Storm Christine's toll continues to rise. 26 lives lost, over 150,000 displaced. The news starts now. A former high-ranking official has stepped forward, shedding new light on concerns surrounding Donald Trump's leadership. The revelations are sparking debate about the former president's approach and have drawn swift reactions from political figures on both sides. Take a look.
Today we learned that Donald Trump's former chief of staff, John Kelly, a retired four-star general, confirmed that while Donald Trump was president, he said he wanted generals like Adolf Hitler had. Vice President Harris is leaning on newly surfaced criticism from John Kelly, Trump's former chief of staff, who says Trump could be labeled a fascist. Harris is amplifying Kelly's words as part of her argument that Trump is unfit for another term. Donald Trump is increasingly unhinged and unstable. And in a second term, people like John Kelly would not be there to be the guardrails against his propensities and his actions. So the bottom line is this: we know what Donald Trump wants. He wants unchecked power. Kelly made these remarks with Election Day fast approaching, telling the New York Times that Trump admires authoritarian leaders, including dictators. Kelly also claims Trump had spoken positively about Adolf Hitler on several occasions. Vice President Harris expressed deep concern over these statements. This is a window into who Donald Trump really is, from the people who know him best, from the people who worked with him side by side in the Oval Office and in the Situation Room. Kelly explained that he's speaking out now because Trump recently suggested using military force against political opponents if there's unrest during the election. The Trump campaign fired back, calling Kelly's accounts fabricated and accusing him of trying to discredit Trump. Late tonight, Trump attacked Kelly online, labeling him a degenerate and claiming he's suffering from the Trump derangement syndrome. And tonight, Trump is rallying in Georgia, where he's vowing to shut down the border if elected. But we made the border really good, and now we're going to have to do it again. The difference is this border is 10 times, 15 times worse than it was in 2016, as you know. But we're going to stop it, and we're going to deport all of these criminals that have been brought into the country. All right. Thank you, Marty. Good. At the same time, he is criticizing President Biden over a recent comment in which Biden appeared to reference Trump's legal challenges. Thinks he has a right under the Supreme Court ruling on immunity to be able, if need be, if it was the case, to actually physically eliminate, shoot, kill someone who he believes to be a threat to. I mean, so I know this sounds bizarre. It sounds like if I said this 5 years ago, you'd lock me up. We got to lock him up. Political lock him up. Lock him out. That's what we have to do. The Trump campaign responded by accusing Biden and Harris of planning to use their power to target Trump. As both sides intensify their campaigns, the fight for the Latino vote is becoming crucial. In a recent Telemundo interview, Vice President Harris was asked about immigration reform. This election and how Latinos vote can help pave the pathway for the solutions. Donald Trump is not going to push for a pathway for citizenship. He did not in the past, he will not in the future. We know Donald Trump and how he talks about immigration. A recent Telemundo poll shows that the cost of living is the top issue for Latino voters, and both campaigns are now ramping up outreach efforts with new Spanish language ads airing as Trump looks to expand on the 17-point swing toward Republicans among Latino voters. Republican presidential candidate Donald Trump raised questions about whether his Democratic opponent, Vice President Kamala Harris, had been drinking alcohol or using drugs. And he made these remarks during a rally in Greensboro, North Carolina. Rosel Feria reports. Former President Donald Trump's comment on whether opponent Vice President Kamala Harris drank alcohol or was on drugs is a reference to an interview she did with CBS's 60 Minutes on October 7. Trump describes it as stupid and then proceeds to question whether she had a substance abuse issue. Take a look. 60 Minutes, she interviews, she was so bad. She gave an answer. This never happened to me. Why does it happen?
She gave an answer that was so bad that they changed it. They took it out, threw it out. They didn't like edit a little bit, take a word out. No, no, no. They took the entire, it was a long, stupid, she didn't know where the hell she was going. Does she drink? Is she on drugs? I don't know. I have no idea. Meanwhile, a new Reuters Ipsos poll finds Harris holding a marginal 46 to 43% lead over Trump. Harris's lead in the six-day poll differs little from her 45 to 42% advantage over Trump in a Reuters Ipsos poll conducted a week earlier. That poll ended Monday. This reinforces the view that the contest is extraordinarily tight and there are only 2 weeks left before the election on November 5. In Washington, D.C., Rosel Feria for NET25 World News. Thank you, Rosel. Now, Rosel joins us now. Rosel, what other accusations has Donald Trump made against Vice President Kamala Harris? Yes, Alma, good evening to you. Trump criticizes Harris for changing 15 different elements of policy. These include, Trump says, Harris's stand on a prison policy and also the issue on fracking. Alma? Thank you, Rosel, for your update. In the latest chapter of a story we've been following intensively all week, the United States dropped a bombshell announcement confirming the presence of North Korean troops in Russia. Now, throughout this week, we've been tracking this evolving situation, and yesterday's U.S. revelation marks perhaps the most significant development yet. We assess that between early to mid-October, North Korea moved at least 3,000 soldiers into eastern Russia. We assess that these soldiers traveled by ship from the Wonsan area in North Korea to Vladivostok, Russia. These soldiers then traveled onward to multiple Russian military training sites in eastern Russia, where they are currently undergoing training. We do not yet know whether these soldiers will enter into combat alongside the Russian military, but this is certainly a highly concerning probability. After completing training, these soldiers could travel to Western Russia and then engage in combat against the Ukrainian military. We have briefed the Ukrainian government on our understanding of this situation, and we're certainly consulting closely with other allies, partners, and countries in the region on the implications of such a dramatic move and on how we might respond. But this phone call yesterday was very much focusing on the issue of the DPRK, so North Korea. I asked the President, and he said, I will absolutely do that, to send experts from the Republic of Korea to brief the North Atlantic Council. That will now happen early next week. And then we will see whether North Korea is indeed or not supporting Russia's illegal war in Ukraine. If that would be the case, if they would be sending troops to Ukraine, that would mark a significant escalation. That would really be important, a significant escalation. North Korean soldiers supporting Russia's war of aggression on European soil. It is as shocking as it is desperate. The U.S. is still trying to understand what Kim Jong-un hopes to gain from this deal, and there are concerns that it may involve Russian expertise to advance his nuclear program. And this development is alarming, particularly Kim's willingness to make a significant commitment in this situation. What exactly they're doing, left to be seen. These are things that we need to sort out. We'll have more for you on that later. But yeah, as we continue to look at this, there is evidence that there are DPRK troops, in Russia. And now South Korea said it may consider directly supplying weapons to Ukraine as part of its efforts to counter the military cooperation between North Korea and Russia. 정부는 북한의 전투 병력 파병에 따른 러북 군사 협력의 진전 추이에 따라 단계적인 대응 조치를 실행해 나갈 것입니다. Seoul has accused Pyongyang of sending troops to fight for Moscow and is also thinking about sending personnel to Ukraine to monitor North Korean forces. South Korea's Deputy National Security Advisor has stated that Pyongyang is acting like a criminal organization
by sending young soldiers to fight for the Kremlin. Last week, Seoul's intelligence agency reported that the North had deployed 1,500 special forces to support Moscow's war effort. Ukrainian President Volodymyr Zelensky backed up this claim. From intelligence, I know that Russia is counting because of gap in mobilization, because of lots of losses. So we know about 10,000 soldiers of North Korea that they are preparing to fight against us. A video released by Ukrainian sources purportedly shows North Korean soldiers making preparations at a Russian military base. However, North Korea's UN representative dismisses the intelligence as baseless rumors. The Kremlin has not confirmed or denied these claims, but has defended its cooperation with Pyongyang, stating that these ties are not directed against South Korea's security interests. В прессе появилась информация со ссылкой на южнокорейских экспертов, что Северная Корея, вероятно, направляет своих военных на СВО. Это действительно так? И если так, то с какой целью? Знаете, это похоже на очередную утку информационную. Meanwhile, South Korea and the U.S. have conducted joint air drills to diversify wartime transportation and improve operational sustainability support capabilities. South Korea's defense ministry said the drills started Monday, were held for 3 days. And this video released by the ministry on Thursday showed military aircraft airdropping military supplies as part of the drills. The ministry said this exercise mobilized a CH-47 Chinook to verify rotorcraft capability. The drills come amid high tensions with North Korea and Russia, as the U.S. and South Korea said they have assessed that at least 3,000 North Korean troops were transported by ship to the eastern Russian city of Vladivostok in early to mid-October to fight for Russia against Ukraine. South Korea and Poland are racing to seal a major tank deal by year's end. Their presidents announced today the agreement would add to their existing $22 billion defense partnership as Poland continues to strengthen its military in response to regional tensions. South Korea leader Yoon also announced plans for a new defense forum between the two nations, marking a significant expansion of their security ties. 우선 양국이 연내 타결을 목표로 협의 중인 K2 전차 2차 이행 계약을 포함하여 한 폴란드 방산 협력이 성공적으로 진행될 수 있도록 양국 정부가 적극 지원해 나가기로 했습니다. Proszę Państwa, będą one związane z, jak to mówimy, polonizacją tego wyposażenia, które jest produkowane na potrzeby Wojska Polskiego przez koreańskie firmy. Ta polonizacja, mamy nadzieję, że w jakiejś części będzie następowała także i w Polsce. A severe cyclonic storm is set to pummel the coasts of India and Bangladesh today, spurring authorities to cancel train services, warning fishermen to stay home, and begin evacuating thousands of people from vulnerable sites. Take a look. Cyclone Dana, now over the Bay of Bengal, is expected to strengthen. It is likely to move northwestward and cross North Odisha and West Bengal coast between Puri and Sagar Island, close to Bhitarkanika and Dhamra during midnight of 24th, means today. Rains and strong winds are already lashing parts of India's coastal state of Odisha, which is prone to cyclones. The state cancelled more than 200 train services, shut schools until Friday, and told fishermen not to go to sea. Its largest port of Paradip was suspending operations from Wednesday night, according to a senior official, while ships at anchor were moving to safe positions at sea. Heavy to extremely heavy rainfall expected over the next 3 days could damage homes, roads, crops, and power lines, while bringing flooding and landslides. We are in the process of actually evacuating the people in the vulnerable areas. The BDO is also here with me, and with the help of police also we are doing it. A lot of people are coming on their own, but some, people also have to be evacuated with the police because they don't want to
leave their houses. But we feel that they could be vulnerable. That's it. The Philippines is reeling from the devastating impact of Tropical Storm Christine, with the death toll now reaching 14 as communities battle severe flooding and mass evacuations along the eastern coast. President Marcos warned during Wednesday's emergency briefing, let's all prepare because the worst is yet to come. The president highlighted the unprecedented water volumes, mobilizing emergency responders as the storm bears down on Isabela province. The storm has already forced the closure of government offices and schools across Luzon. The situation in Bicol is particularly grim. We got almost 2 months' worth of rainfall in just 24 hours, revealed Albay Provincial Disaster Chief Cedric Dayap. The deluge has sent thousands scrambling for safety as floodwaters reach rooftop levels of single-story homes. The human cost continues to mount. Naga City alone reports 12 fatalities. According to Police Chief Erwin Rebellion, 2 more lives were lost in other parts of Bicol. A 22-year-old struck by a falling tree branch in Palanas, Masbate, and a 71-year-old man who fell from his roof in Bagamono, Catanduanes. 5 fishermen remain unaccounted for. Over 47,500 residents have been forced to evacuate, while the National Civil Defense Office reports 5 injuries and 7 missing persons. President Marcos has directed government agencies to maintain close surveillance of rainfall patterns and ensure emergency resources are strategically positioned to meet community needs. In a devastating turn of events, a dramatic eyewitness video captured these terrifying moments when a landslide struck Libon, Bicol Wednesday evening, and local residents could only watch in horror as the earth gave way, destroying infrastructure in its path. A dramatic weather event unfolded in Sharjah, UAE, when a dust tornado-like storm was caught on camera near a busy road. In the footage, a massive column of dust can be seen towering over vehicles and travelers, while bolts of lightning light up the scene, striking the ground nearby. Eyewitnesses captured the incident, and Reuters has since verified the location using visual landmarks like mountains and vegetation. The video's metadata also confirmed the timing and authenticity of this footage. A Cambodian journalist known for exposing corruption and human trafficking has been released on bail after being held since October 1. Mech Dara, who faces charges of inciting social unrest, was freed a day after a video was released showing him apologizing for allegedly spreading false information about a rock quarry on a sacred mountain. His arrest had sparked concern from rights groups and the U.S. government. Dara was awarded last year by U.S. Secretary of State Antony Blinken for his investigative work on scam compounds in Cambodia. And the news continues here on NET25 World News. We'll be right back. Ang mga maiinit na balita at rumaratsyad ang usapan ng bayan, ihahatid namin sa 100%! 100% ang pagbabalita! 100% talakayan! Lunes hanggang Biyernes! Alas 5 hanggang alas 7 ng umaga! Live na live sa Radyo Agila 1062 Mega Manila! At sa NET25 100%! Sa NET25, let's net together. Sa NET25.
A United Nations agency has warned that the Israeli-Hamas war has set back human development in Gaza to the 1950s. And if Israeli airstrikes continue to pound Lebanon, there are concerns that the country could face a similar destiny. Thomas I. Likeness has more on this story. This is modern-day Gaza. 70% of civilian infrastructure has been destroyed. These piles of rubble had once been people's homes, hospitals, schools. Essential services such as water and sewage no longer exist. The United Nations Development Program says as well as the physical damage, there's a social cost. It says quality of life indicators such as health and education have been knocked back 70 years, back to the level they were at in the mid-1950s. The UN agency says the poverty level in Gaza is approaching 100%. And with most of the country in ruins, unemployment is at 80%. And to climb out of that socio-economic hole, the UN says even under optimal conditions, it will take at least a decade for Gaza's economic output to recover to pre-war levels. Lebanon faces similar problems as the conflict has spread into Israel's northern neighbor. Crisis Response Minister Nasser Yassin says daily waves of airstrikes are pushing more people out of their homes. He says Lebanon will need $250 million a month to cover the cost of assisting displaced people. You know, overnight, we've seen more than 1 million people being displaced by the attacks, hostilities, by the aggression. And this is similar to an earthquake. You don't see this number in its scale and the speed of it, except in major natural disasters. And this is what happened in 48 hours. Yassin says the money is needed to cover basic food, water, sanitation, and education services for the displaced. He says Lebanon is planning for the relief operations to last 4 to 6 months, but he hopes the war might end sooner. We need to stop the war. We need to have a ceasefire today, and we need everybody in the international community for once to be brave enough to say what's happening, that there is a member state of the UN waging war against a small nation in the most aggressive manner we have ever seen in the history of Lebanon. This is what matters, and this should be the message. There are worries about food security, what impact the war will have on Lebanon's harvesting season, and will that harvested produce be able to be processed and end up on store shelves? And once the fighting stops, Lebanon will have to rebuild what has been destroyed. It's billions of dollars of reconstruction, including houses, full villages on the border were blown up in the last few days, but also public institutions, water establishment, pumping station, hospitals, name it. All of these need to be rebuilt. But let's stop this war and we will rebuild them. I'm not worried about it, but we need to stop the war today. And I think this is, again, the main message. If this stops today, we can think of reconstruction and getting people back to their homes. Efforts to achieve that elusive ceasefire continue. In his latest round of shuttle diplomacy, U.S. Secretary of State Antony Blinken met with Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. He urges Netanyahu to capitalize on the death of Hamas leader Yahya Sinwar. I believe very much that the death of Sinwar does create an important opportunity to bring the hostages home, to bring the war to an end, and to ensure Israel's security. And that's exactly what our conversations today focused on with our Israeli colleagues, including arrangements for the period following the end of the conflict. This is Blinken's 11th trip to the Middle East since the Gaza war erupted, and the last before a presidential election that could upend U.S. policy. Meanwhile, on the sidelines, the globe watches as this latest chapter plays out. Thomas I. Likeness, NET25 World News.
An explosion followed by gunfire erupted at the Turkish aerospace industry's headquarters near Ankara today, leaving at least 4 people dead and over a dozen injured. Turkey's Interior Minister Ali Yerlikaya called it a terrorist attack. Biri erkek olmak üzere 2 terrorists, one of which was a woman and one of which was a man, were neutralized. maalesef Unfortunately, dear friends, we have 4 martyrs. We have 14 wounded. 3 of the wounded are in critical condition. CCTV footage showed armed individuals approaching the building, which has sparked an investigation by Turkish prosecutors. While the cause of the blast remains unclear, both Turkish President Tayyip Erdogan and Russian President Vladimir Putin condemned the attack, with Erdogan accepting Putin's condolences at a BRICS meeting in Kazan. NATO, the US, and the European Union have also expressed their condemnation of the incident. Turkish Aerospace Industries, the country's largest aerospace manufacturer, employs more than 10,000 people and is a key player in Turkey's defense sector. Apps, working with her colleague and NASA astronaut Commander Matt Dominic as she gets suited up in her seat, ready for undock. After a 2-week delay due to Hurricane Milton, the SpaceX Dragon spacecraft carrying NASA astronauts Matt Dominic, Mike Barrett, Janet Epps, and Roscosmos cosmonaut Alexander Gurbenkin successfully undocked from the International Space Station on Wednesday, October 23 at 5:05 p.m. ET. That's 9:05 GMT. We have a fantastic view of a Dragon coming in. The spacecraft is now on its way back to Earth and is expected to splash down off the coast of Florida on Friday, October 25 at 3:29 a.m. ET. Dragon SpaceX late call depart burn 0 was nominal. This marks the end of a successful mission for the crew 8 astronauts who have spent the 6 months conducting important research and experiments aboard the ISS. Station Easton on a big loop. Endeavour's exited the keep out sphere. That means the spacecraft would not cross into the approach ellipsoid for at least 24 hours. Again, even if it lost all maneuvering for that call out once we... And with that, we end tonight's broadcast. For everyone here on NET25, I'm Alma Angeles. Thank you for joining us. Good night.